Yan mga kagwaps, yan to. So ayun nga mga kagwaps, ano? Isang magandang gabi sa ating lahat. So ito mga kagwaps, kung makikita nyo, meron tayong ibon na nandito mga kagwaps sa trapdoor, ano? So ayan, yung checkered na yan mga kagwaps is si Tony. At ito namang blue bar na to ay si Anto mga kagwaps. So ngayon ay mayroong training mga kagwaps, ang ZRPA. So susubukan na natin isabay itong dalawang ibon natin. So mamaya ipapakita ko sa inyo kapag nandun na tayo sa loading station. So bali ito mga kagwaps, ano, meron ding isinabay yung mga bata dito. Ito nakalagay siya sa ating mga training box mga kagwaps. So bilangin natin, ano, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 to mga kagwaps, ano. Yung dalawa nandun pa sa loop natin. So andyan, kukunin natin mamaya yan at isasabay natin yan sa training. So ang toss ngayon mga kagwaps ay sa gimba lang. More or less nasa 30 kilometers lang yun mga kagwaps. Kailangan ng ibon natin yon. Titingnan natin kung kaya na nilang sumabay sa medyo maedad sa kanila, ano. So abangan nyo yung paglo-load ng ating mga ibon doon sa loading station. At kakamustahin na rin natin si President Pogs mga kagwaps. So ayan, papakita ko yung channel niya rito. Pakisubscribe na lang din mga kagwaps. Yan yung president ng ZRPA mga kagwaps. So bali ito na mga kagwaps yung ating batang lopman, ano. So pababaunan niya muna mga kagwaps ng vitamins itong ating mga ibon. So sige Kambalan, bigyan mo na ng vitamins yan. Ayan, tingnan natin mga kagwaps kung mawawala agad tong mga ibon natin na to, ano. Dalawa lang to mga kagwaps. Ito si Anto saka si Tony. So isasabay sana namin yung off color namin na paningit na itim doon, pero hindi na muna siguro kasi ay baka yun pa ang magyaya dito sa dalawang ibon na to na mapalayo ang lipad mga kagwaps. So ito na lang muna yung mag-utol na to. So galing ang ibon na to kay Sir Anthony mga kagwaps. Kaya ang pangalan nila ay si Anto at saka si Tony. So ayan na, nilagay na si Anto. So ito naman si Tony mga kagwaps. So tingnan natin, ano. Ngayon pa lang tayo magpapasabay sa club mga kagwaps. At titingnan natin kung kaya bang umuwi ng mga ibon natin. So sige Kambal, pasok mo na sa training box yan at baka ipasok pa ng iba. So ayan nga mga kagwaps, ano, nandito na tayo ngayon sa loading station dito sa bahay ng ating president na si Sir Pogs mga kagwaps. At wala siya rito, ano. So mandatakma tayo ng mga kalapati dito mamaya sa crate. Iintayin natin mga kagwaps yung ating presidente si Pogs TV mga kagwaps. So pagka nandito siya, aayain na lang natin mga kagwaps sa mag-inuman. So tingnan natin kung anong oras siya dadating. Oh, ito na pala. Ito na pala mga kagwaps. Sakto, ito. Nang kami mga Kagwaps TV, ano, humakot ako ng ibon sa labas kaya medyo kong ginabi. Huwag nyo kalimutan, Pogs TV, Waps TV. Ayun mga kagwaps, ito, tingnan natin. Ito yung hinakot ng Pogs TV natin mga kagwaps. So muli mga kagwaps, ano, katulad kanina nung nag-intro ko, ipapakita ko ulit sa inyo. Suportahan po natin yung masipag na presidente ng ZRPA mga kagwaps. So kailangan natin yan. Kung ano yung ginagawa niyong pagsuporta sa Gwaps TV, sa punong Ministro Lop TV ay gawin din natin sa presidente mga kagwaps. So ito mga kagwaps, tingnan nyo naman kung gaano kalupit yung batang lopman natin. Siya pa yung kumukuha dun sa training box natin mga kagwaps. So anong masasabi mo Sir Pog sa batang lopman natin? Mukhang masipag Gwaps TV, yung lopman na bata, mukhang magaling na magiging panser to. Abangan natin yung batang lupman ni Gwaps TV. Nako, Sir Pog, siya no, yung bata na yan, makita mo araw-araw may 100 sa akin yan, kaya ganyan kasipag yan. Kita nyo, ayan o. Basta pagkagising yan, press, automatic may 100 yan nakasahod agad. Kaya ganyan kasipag yung batang lupman natin. So eto mga kagwaps, ayan kasama na naman natin. So abangan nyo mga kagwaps, pagka meron kaming oras ni press, dadala ulit kami kay punong ministro. Nandun na sila 4 mga kagwaps, hihingi kami ng bloodline o yung linyada ni 4 doon. Mandadakma kami mga kagwaps sa bahay ni punong ministro. One eternity later. Hello. Ano pa gising? Ay pa, sakto na. Tony ata Ano pa, isang ibon natin. Atin ata, ay, sa atin nga, mga kagwaps. Sa atin ba? Si Anto ata Santo, ano yun? Nagdire-diretso na. Ito, may ito ulit.
Tingnan nyo. Baba ako para dito. Yan mga kagwaps, si Anto. Michael, babae mo na. Si Anto mga kagwaps. Blue bar na ibon o... Ayan po. Sa atin. Hindi na marunong yung mga yan eh. Ay na may key-stick. Yan si Anto mga kagwaps. Antayin na lang natin si Tony konti. Baka... Anto, baba na. Anto. Oh. Bakit? Anto, pasok na, pasok. Pasok na. Ayan po si Antoy, unang ibon nating umuwi. Anto, baba na, baba na. Pasok na, Anto. So update nga tayo mga kagwaps, ano? Nandito na si Anto. Eto mga kagwaps. At yung isinama natin na isang ibon natin mga kagwaps na si Tony ay hindi pa dumadating mga kagwaps, ano? So saan kaya napunta yung ibon natin na si Tony? Pero ngayon mga kagwaps, eto update ko muna kayo. Si Anto ay nakauwi na mga kagwaps. So medyo maganda yung naging speed niya kasi ang release natin is past 6 yata at nakauwi naman siya ng past 7. So okay lang to sa basal na ibon mga kagwaps, ano? Sa susunod siguro isasama na natin to sa pooling mga kagwaps at hindi naman ganun kalaki kasi ang pagsali sa pooling. Kaya susubukan na natin tong young bird natin na to kung kaya niya nang makipagsabayan. At ayan nga mga kagwaps, so grabe, naghihintay na rito si Anto mga kagwaps, wala pa si Tony, ano? So sana ay makauwi si Tony. I-update ko na lang kayo mamaya mga kagwaps kapag ka nakauwi na si Tony. At ito na nga mga kagwaps, ano, yung second bird natin, ito si Tony mga kagwaps, no? Naglibot pa yata, mukhang nanyix to mga kagwaps. So ayan, no, kumpleto yung hinagis natin si Anto at saka si Tony ay nakauwi naman mga kagwaps. So abangan ninyo yung mga susunod na training na sasalihan ng dalawang ibon na to. Baka pagka nakondisyon natin to ng gusto ay isasali natin sila sa pooling. So ayan lang muna mga kagwaps, ano, in-update ko lang po kayo na nakauwi yung ibon natin na si Tony. At muli nga mga kagwaps, ano, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel ay welcome na welcome ka sa Gwaps TV Official at inaanyayahan na rin kita na i-click mo na ang subscribe button at i-click mo na rin ang bell notification para lagi kayong updated sa akin pang mga bagong video. At muli mga kagwaps, hanggang dito na lamang ang aking video. This is Kuya Rai and you are watching Gwaps TV. Peace out! Subscribe to Kuya Gwaps channel.